Yan ang gusto ko. Ilan taon ka na kuya? Talaga daw. Yeah! Ilan na po ang asawa mo? Say hi guys. Available kayong dalawa dito. Team! Diretso ba? Diretso. May balak ka? May balak Team! ka? Uy! Last sila. Ano? Say hi! Hello. I'm recording a video. For my vlog. Yan, yung ate ko nasa gitna. Pinaka-pretty. Among us. Madam na Madam Maria. Madam Damin. Rito. Rap, may pagkain dyan pala. Breakfast nyo. Ba't kami hindi mo ninalok? Kumain na kami. Kuha kayong anong pera. Huwag na. Tampo na kami sa'yo. Hindi ikaw yung naalok, gago. Kuha kayo, sabi niya. Hindi ikaw yung sa likod. Hatid muna natin. Ay, hindi ba? Sorry naman. Ay, inunahan ko na. I mean, silang dalawa ni Rap. Later? Natin din natin yan. Later? Sa gabal lang din yan eh. Okay. Ikot-ikot. Naghahanap yan, dalawang yan ah. Baka may single sa inyo dyan. Ilang taon ba yan? Yung dalawang to. Walang limit. Walang limit na Yung sa dalawa edad. dito, single. Yung dalawa dyan, oh. Diyan, sa gilid. Sinay, nalahan na kayo. Nanay na kami ni Berna. Nanay na kami. Kayo Ito lang, single. Ito. Tatay din naman yan mga yan. tatay din naman pala eh. Of course. Naghahanap ng nanay. Okay lang. Ah, okay. Marami dyan. Sa tabi. Marami dyan. Oh! Yun no. Ay, ay, sana na-try mo. Siguro, Naghahanap ako ng papa para bibili ng chinelas. Yan. Hindi ko napalitan kasi nagmamadalitan. Patingin i-highlights natin yan. I-highlight Hello, lang. Ano talaga ang chinelas guys? Ang hirap dito. Dito ka nga sa abroad, gamo. Mahirap pa rin. Kahit nasa abroad guys, pero tingnan mo, hindi nakabili ng chinelas. Team! Uy, uy, hindi kasali si Besh. Kayo na lang. Hindi ka kasi, pakita ka naman ng mukha mo. Ito naman babaeng to. Baka yung dalawa hindi nakita. Naku, Malamang. takutin pala yung dalawa. Kunin nyo na yung dalaga, kunin nyo na yung Facebook or number Hindi na kasi lang. nakikita kasi ang lalaki ng mga mukha namin. Eh, natakot na. Ay, Bisaya yun ah. Bisaya ka? Asa, Bisaya. oo. Bisaya ka, kuya? Oo. Taga saan pala kayo? Taga-Gabaw. Oo. Bisayas. Tagusan lang din to. Ah, yung gusto. Sa bandang sa. Ayan na. Sana all. Maganda. Sana all. Thank you, thank you. Bisaya? Oo, ako. Oy, oy. Oo. Bakit? Bisaya din kayo? Bisaya kayo, kuya? Hi, hello vlog. Welcome to my guys. Ano? Ah, ito. Ito, Ilocana tong isa. Ako, Ako Ilocano man din, pero lumaki sa Bisaya. Yan, Ilocana. Pangasinan. Ah, agi. Hanang nga panggala to. Kabsa. Ilocano to. lang. Kabsa. Asinggan. Oh, wala na. Kapitbahay pala kayo. Sika. Hello. Ah, may babis kaya. Hi, Ram. Aduti ka Saan ka na? Ako ka bagyam dyan. Wow. Ayan. Ang bagman tatan. Okay. Bagyam dyan. Ay, syempre. Gagi. Wala na. Magkikap ka bagyam ka. Wala akong ano. Lang. Wala akong stand dito sa May akin. kasama. Sumama ka sa kaibigan namin. Makasakit ka sa sawa. Anong oras kayo alas bukas? Ay, syempre. Saro, hindi maawas madam sa akin. Pakita yung chinelas ko. Time bukas. 10. Umukot. 10? Yep. Ilang oras lang kayo doon? 2 oras? Opo. Saan? Yung sa ano? Part Pabalik ka time? agad. Hindi. Damam. Ay, Hmm? walang kiss. Huwag mo kalimutan yung bag ko ha. Opo. Hindi, akala ko magpapalit ng bukas. Yung Sa sa linggo pa yung part-time namin. Kaya mal. Ay, hindi pala naka-open dito eh. Kaya pala mag-ginit. Kami. Ito, idol niya to. Sino? Ikaw. Yes, boys. And Ira. Ang manyak lang talaga ng mga yung nakaganon-ganon po. Babarilin kita eh. Sabi ko,
Wala pang krimen, suspect na eh. Gago. Asan na yung friend mo? Buhay pa? Saan? Si Kat, buhay pa? Oo. Napopost pa nga ng ano niya. Oh? Picture niya eh. Sinong kasama? Ako? Eh, ang lawit dito sa akin, bes. Nagpaparamdam siya, bebe. Ha? Oo. Eh, baka multo na siya. Paparamdam. Baka may something. Something to remember. Ay, Ha? wa. Mhm, mhm.